Okay, welcome back sa ating pong YouTube channel. So, ang ating pong video presentation today is the weeks 1 and 2 natin. Yung pong na-miss natin na video. So, ito po ay request ng isa nating subscriber na si Yahaira's Kitchen. Ayan, ito na ang iyong request na weeks 1 and 2. It's all about measuring quantities. Okay, so didiscuss natin ngayon itong weeks na ito. So when we say measurement, it's a number that characterizes an object or event which can be compared with other objects or events. So sukat, Ito yung sukat. Pag sinabi natin sukat, it is about number na nagpapakilala sa dami ng isang object or pangyayari na pwede nating i-compare sa bawat isa. Okay? So you use basic units of measure for length, time, weight or mass, and electric current, volume, angles, temperature, and rate. So ito yung mga pwede nating applyan ng measurement. So pinaka-common yung length o yung haba, oras, timbang, pati kuryente, pwede rin natin isukatin, volume, yung angles, temperature, and rate. So lahat ng ito ay gagamitan natin ng measurement. Okay? So meron tayong dalawang klase ng measurement or system of measures. Meron tayong dalawa. Yung una ay yung metric system or International System of Units or SI. At saka yung English system. So dalawa lang. Sa bansa natin o sa maraming bansa, mas common internationally, ginagamit itong SI. Ito tinatawag nating metric system. Ito yung ginagamitan natin ng meter. Kaya nga metric. So we use meter as a unit of measure. Ayan. So ito yung mga unit of measure natin na ginagamit natin sa iba't ibang bagay. Ito yung table natin. So una, it's if we are measuring the quantity of length, ito ang gagamitin natin. Itong mga metric system na to. Ito naman yung English counterpart niya. Okay? So pag sinabi nating meter, it's the metric system. Pag sinabi naman nating yard, it's English. Di ba napapansin nyo, pag nagsusukat kayo, limbawa na bibili kayo ng damit or ng tela, it's either yard or meter ang gagamitin. Sabi mong isang yarda, so 1 yard, may equivalent yan na katumbas kung gaano kahaba sa meter. Okay, so later on, i-discuss natin kung ano ba yung mga equivalent niya sa metric at saka sa English. Okay, so when we are measuring the quantity of a volume, pag volume naman, sabihin ng volume, ito yung laman ng isang container. Ginagamit naman natin dyan ay cubic meter. Ayan. Cube na, kasi meron na siyang space. Meron na siyang 3-dimensional space na sinusukat. Pag mass naman, ito yung timbang, bigat. Pag bumibili tayo ng bigas, palay, so tinatanong kung ilang kilogram. So kilo ang ginagamit natin doon, or gram. Basic unit niyan. Tapos sa English naman, ito yung counterpart niya, ounce, pounds, saka ton. Okay? So sa temperature, ang ginagamit natin, excuse me, ang ginagamit nating unit of measure, in metric system, ay Kelvin at saka itong degree Celsius. So sa English naman, ang counterpart niya ay degree Fahrenheit. Okay, so sa time, isa lang, walang English, walang metric, so isa lang ginagamit natin. So it's second, minute, and hour. So isa lang. So sa capacity naman, itong capacity sa volume almost nakaka-intriga, Parang parehas lang naman sila. Parehas silang nilalaman, ng isang 3-dimensional object. So dito naman ay liter or milliliter, So liter ang pinaka basic unit of capacity.
Sa English naman ay pint, meron tayong fluid ounce and gallon. And, excuse me, katilala muna. Excuse me. And pag angle naman, ang ating sukatin ay yung tawag diyan mga sulok, mga sulok or angle. Ang ginagamit naman natin ay degree or radians. Ganun din sa English, no? Isa lang. Okay, so ngayon, pag-aralan natin isa-isa. So meron tayong ilang quantity ng sukatan. So length 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So meron tayong 7 na iba't ibang quantity, no, na apply natin ng measurement. Okay, so let's take this learning task, no, bilang pahapyaw na natin, na task, no, before we move on to the main topic. Sabi dito sa learning task, identify the appropriate unit of measure that can be used to the following quantities. Ito yung mga bagay, physical quantity. Kapag pinagsukat kayo ng lamesa, anong gagamitin kaya ninyo na unit of measure? Okay, so basically, kapag ang lamesa ay more than a meter, siyempre gagamitin natin ay meter. Pag ang lamesa naman maliit, it's mga sobra lang sa 1 foot. So gagamitin natin ay foot, no? Pero pwede naman kahit ano. Pero it's more advisable na kapag hindi naman ganun kahaba, huwag natin gamitan ng unit of measure na mas mahaba pa doon. Okay? Bawa, sukatin natin ay lamesa. Hindi naman parang not appropriate na gamitin natin siya ng kilometer, diba? Kasi wala namang 1 kilometro ng lamesa. So, sa inyong palagay, anong gagamitin natin na unit of measure sa table? So, pipili lang tayo dito. Since table ang ating susukatin, so nasa under tayo ng length, Nasa length tayo. Haba ang susukatin natin. Hindi naman natin sinusukat ang bigat ng lamesa. So, if we are measuring the table, alin kaya dito sa mga ito ang mas, ang mas pinaka-advisable na gamitin, panukat? Millimeter, centimeter, meter, or kilometer. Yan. Pwede nyo gamitin ng metric or English. Pipili lang kayo diyan. So, wala naman sigurong maling sagot dito sa learning task na ito. And if you are measuring handkerchief, yan. Ano ba sinusukat sa handkerchief? Diba? Haba rin. Haba. At yung kanyang lapad. Okay? So, hindi naman siguro natin gagamitan niya ng kilometer. Ice cream. Ano ba ang sinusukat natin pag nabili tayo ng ice cream? Sabi ba natin, pabili nga po ng 1 yardang ice cream. Hindi naman ganon. So, pag bibili tayo ng ice cream, so ang pinag-uusapan na natin dyan ay it's the volume. Volume or yung capacity. Ito kasi dalawang ito, medyo nagkakatulad. Capacity. So, bili nga po ako ng 1 litrong ice cream or 1 galon. So, ito yung ginagamit natin sa ice cream. 1 galon. Or 1 pint or something like that. Next is itong ballpen. Okay, so paano natin sukatin ng ballpen? Ayan. Kaya ang ballpen. Tinitimbang ba ang ballpen? Angle, temperature, mass, or haba? Okay. So, yan. So, the rest, so kayo na po sasagot doon. So, sagutan na po ninyo itong mga succeeding items. Yan. And then, let's move on to the first quantity, physical quantity na ating susukatin. Okay, so ito yung length. So, pag sinabi nating length, describes how long, haba, a physical quantity is. It includes distance. Pwede rin natin ditong sama distance,
yung kanyang taas or height, depth, lalim, at kung ano-ano pa na pwede natin sukatan ng haba. In the previous page, you can see the different units of measures used in measuring length. Pinakita natin kanina, no, yung iba't ibang different units. Pag sinabi natin units, in a meter, kilometer, millimeter, centimeter, yard, yan. Yun. Yun yung unit of measures na pwede natin gamitin sa length. The smallest unit to measure for the length is millimeter. Yan. Pinakamaliit yan, mm. Sabi dito sa librong ito. It's the millimeter. And the biggest unit of measure is kilometer. Yan. Yung dalawang yan, no? Milli at kilo. Pag sinabi natin milli, it's the smallest. Pag sinabi natin kilo, it's the biggest, according to this book. The length is used to determine perimeter. Ang length daw, o ang haba, ay ginagamit para malaman natin ang perimeter. Pag sinabi natin perimeter, ito yung distance around an object, no? O around a shape. Pawa. Yung square. Yung square, so sorry, sa drawing, hindi siya mukhang square. Halimbawa, itong object na to, ano ba ang perimeter niyan? So, pag sinabi natin perimeter, yun yung sukat, no? Haba ng kanyang distance around. Ibig sabihin, ano ba ang haba ng kanyang sides, lahat ng sides niya, no? Yan ang perimeter. And area of other geometric figure. Yan. Length is used to determine, pag gusto mo ring alamin ang area, halimbawa naman yung lapad, no? Gusto mo alamin ang lapad, pag area naman, yung sa loob, ano? We're measuring the inside, no? The inside part. Ano ba ang lapad ng lupa, area ng lot, no? Halimbawa, mayroon siyang 5 by 10 meters. So, ano bang area niya? So, kaya ginagamit natin yung length. Sabi dito, length is used to determine the perimeter and the area. Yan. Kasi pag hindi mo alam ang length o ang width, hindi mo makukuha ang area niya. Okay? So, yon. The basic instrument used in measuring length is ruler. Yan. Ito yung common. Mula grade 1 hanggang college. Ruler ang gamit natin. Pagsusukat, pag-drawing. Basic yan. It has 4 units of measure. Millimeter. Yan. Sa ruler natin, merong 4 na klase ng unit of measurement. Measure. Millimeter. Centimeter. Inches. And foot. So, pag sinabi natin isang ruler, 1 foot yun. Okay? So, naandun sa side. Di ba kabilaan yung ruler natin? Ito yung ruler. Yan. Ito yung ruler. Yan. Ito. Kabilaan yan. Ano? Meron ditong cm. Sa kabila naman, inch. Okay? Yan. Kaya meron siyang 4 na unit of measure. Meter stick is used to measure longer length, like measuring the floor of your house. Yan. Pag medyo ang sukatin mo mahaba-haba na sa ruler, nagamit ka na ng meter stick. Ang ginagamit yan sa pagsukat ng floor of your house, the distance between the floor and the ceiling, and many more. Kasi pag gagamitin mo ruler, it takes time, ano? Kasi maiksi. In English system, sa English naman, yard. Yard na naman ang ginagamit, no? Distance from one town to another is measured by kilometers. So, pag ang pinag-uusapan natin ay mga barangay na, layo ng bawat barangay, layo ng bawat bayan. So, we use kilometers. No? Kasi kung gagamitin mo doon na ruler, mahirap. Kasi malalo. Kasi napakaliit ng ruler para sukatin mo yung distansya ng dalawang barangay. Okay? So, sa English naman, counterpart niya ng kilometer ay meron tayong miles. No? The instrument used is odometer. Yan. Ito ang ginagamit nating instrument para sukatin yung layo, no? If you are going to measure kilometers, ginagamit yung odometer. Itong odometer, makikita natin ito sa mga sasakyan, di ba? Sa motorsiklo, sa jeep, sa bus. Ito yung naikot, no? Nagkakaroon nadagdag pa habang natakbo ka, naikot siya. Nakita kung ilang kilometers na ang natatakbo mo. Tawag din ay odometer. Okay. Tuloy natin.
One unit of measure can be expressed in another unit of measure. Yan, no? So, bawat unit, pwede natin yan i-convert sa isa pang unit. Pero, syempre, within the, ano lang, yung specific, no? Specific quantity na sinusukat natin. Bawat length, pwede mo siyang ilipat from kilometer to meter, from meter to centimeter, no? Pero hindi mo siya pwedeng dalhin dun sa kilogram, ano? Ibang ano 'yon, ibang klase 'yon or ibang ibang unit na 'yon, no? Sa quantity. Hindi na natin pwedeng paghaluin yung length at saka yung mass, for example. Okay, pag length lang, pwede natin siyang i-convert sa bawat isa. From English to metric system, pwede rin. Okay, so yun ang di-discuss natin susunod o maya-maya. Sabi dito, it can be from smaller to bigger unit or vice versa, or from metric to English unit of measure and vice versa. So sabi natin kanina, smallest ay milli, di ba? Ito milli. And then the biggest is kilo. Kilo. Ayan, kilo. No. Kilo, milli, kilo. Ayan, tandaan natin. Tingnan natin itong table. Okay, so isa-isahin natin ito para hindi kayo malito. So, the table below shows the equivalent measure of 1 unit to meter since it is the basic unit of measure in metric system. So, ang basic unit ng metric system ay meter. No? Laging meter. Okay, speaking of length. Okay. Pag sinabi nating 1 millimeter, ang meaning niyan, pag sinabi nating milli, ibig sabihin 1 over 1,000. Okay? Yung isang meter, hatiin mo sa 1,000, yan ang ibig sabihin ng 1 millimeter. Okay? So, imagine nyo kung gaano kaliit yon. Isang metro, hatiin mo sa 1,000, sa 1,000 part. So, ang isang part doon ay tinatawag nating 1 millimeter. Okay? So, yun. Kaya siya ay 1 over 1,000 meter. So, 1 meter divided by 1,000, that's 1 millimeter. Ito namang centi, meaning 100, no? So, itong milli, million. Ito naman hundreds, ano? So, 1 centimeter is equals to, yung isang metro naman, hatiin mo naman sa 100. So, 1 meter divided by 100, yung isang part noon ay 1 centimeter. Okay? Kaya ito ay 1 over 100 or 1 hundredths. Ang base dyan ay 1 hundredths. Okay? So, mas malaki-laki ito kaysa doon sa millimeter. Kasi itong isa, 1,000 mo hatiin, ito 100 lang. Ang decimeter naman ay 1/10 of a meter. Meaning, yung isang metro, hatiin mo ng 10, yung isa doon, yun ang tinatawag nating 1 decimeter. Okay? Tapos, syempre, yung meter is 1 meter. Okay, nasa gitna niya itong meter sa loob. Tapos, yun namang decameter, yun namang isang metro, mumultiply mo ng 10 beses. Ang tawag naman doon ay decameter, meaning 10 meters. No? Kaya, deca. Yun namang hectometer, yun namang isang metro will be multiplied by 100. Ang tawag naman doon ay hectometer. So, 100 meters. Okay? And then the kilometer, ito yung pinaka-common, 1,000. Pag sinabi ng kilo, meaning 1,000. No? 1,000 meter. So, ito yung mga prefix na nilalagay natin doon sa meter to determine the exact measurement, no? Pag sinabi ito yung hecto, it's 100. Pag deca, 10. Pag deci, 1 divided by 10. Pagka centi, 1 divided by 100. Pag milli, 1 divided by 1,000. Okay? Kabaliktaran nung nasa baba. Kung ito ay multiply by 1,000, ito naman divided by 1,000. Kung ito ay times 100, ito ay divide 100. Kung ito ay times 10, ito naman sa isa ay
divided by 10. So, okay? So, malinaw po ba? Nakita nyo na ngayon kung gaano na-illustrate na ninyo sa inyong isip, no? Kung gaano kaliit o kalaki itong unit na ito. Itong mga measurement na tinukoy ko kanina. Yung mga milli, centi, deci, deca, hecto, kilogram, kilo. Okay, so dapat sa ulo ninyo ito. So, ito na tayo sa conversion. I-convert natin. Sabi rito, in converting smaller unit to bigger unit, divide the given by the corresponding powers of 10. While from bigger to smaller, multiply the given powers of 10. So, tandaan natin yan. Okay, let's take a look at this example. Sabi dito, ayan. Paano ba natin i-convert yung 3 km to meter and centimeter? So, tingnan natin yung illustration. Dito natin makikita yung power of 10. Itong illustration na to. Ano po? Itong drawing na to. Ayan. Ito. So, sabi doon, 3 kilometer. Kukonvert natin sa meter at saka sa centimeter. Okay. Meaning to say, malaki down to the smaller. So, ano gagawin natin from pag malaki, pababa? Sabi rito, bigger to smaller. Yan, bigger to smaller, multiply. So, mag-multiply tayo. Okay? So, dito muna tayo sa una, sa going to meter. So, multiply natin power of 10. So, 3 times, ano ba yung power of 10 niya? Ano yung power of 10? So, from kilometer, tinan nyo to. From kilometer, ang pupuntahan natin ay meter. So, bibilangin lang nyo kung ilang jump. No? Bawat jump, yun na yung bilang. So, 1, 2, 3. So, ang kanyang power of 10 ay 3. So, means 3 raised to 10 raised to 3. Ayan, no? Kasi from kilometer going to meter ay tatlong talon. So, kaya siya ay magiging 10 raised to 3. No? So, ang equivalent ng 10 raised to 3 ay 1,000. So, kasi yung 10 times 10 is 100 times 10 is 1,000. Yan ay ibig sabihin ng 10 raised to 3. You will multiply 10 times, 3 times by itself. Okay, so kaya itong 10 cube ay 1,000. Okay, so ang sagot ngayon dyan ay 3,000. Yan, 3,000 meters. Kaya dito ay 3,000 meters. Okay, so the next, yung next natin na convert ay itong centimeter naman. So, from kilometer pa rin, down to centimeter. So, bigger to smaller. So, ilang distance ba, ilang jump bago ka makarating doon sa centimeter? So, let's jump again. From kilometer. 1, 2, 3, 4, 5. So, from kilometer to centimeter, meron ka ngayong 5. Okay? So, mamultiply mo lang siya sa kanyang power of 10. So, 3 times 10 raised to 5. Or, 3 times, so, ano ba ang equivalent ng 10 raised to 5? So, that is 100,000. No? Kung ano yung exponent, yun ang number of zeros niya. Hawa, 10 raised to 3. So, equivalent yan ay 1,000. Tatlong zero. Ito namang 10 raised to 5, 100,000 meaning 5 zeros. So, kaya, may gina siyang 300,000. So, ang equivalent niya ay 300,000 centimeter. So, yan ang ibig sabihin ng conversion na ito. No? Ito ay from bigger to smaller units. Diba? From kilometer down to meter and centimeter. Okay, malinaw po ba? So, multiply yan pagka big to small. So, let's take
a look at the solution. Tingnan natin kung tama tayo. Ayan, ito yung solution niya kanina. Ayan. Ayan. So, 3 kilometers is equivalent to 3,000 meters. Yan, tama tayo doon. And then, ito namang 3 kilometers ay equivalent to 300,000 centimeter. Times lang, ano. Pagpapalaki, paliit, yan ay times. Divide naman. So, baka naman natin, ito naman, convert naman natin from smallest to biggest. Okay? So, 560 centimeter to dam at km. Okay? So, tingnan natin. Yeah. So, burahin na natin ito, ano, para malinaw. Okay. So, mula naman sa centimeter going to dam and km. Tingnan natin. So, the given is 560,000. So, 560,000 cm. I-convert naman natin sa dam at saka sa km. Okay. Okay. So, yan. Mula dito, sa centimeter, mula dito, papunta dito sa decameter at saka sa kilometer. So, smallest to biggest naman tayo. So, ang gagawin naman natin dyan, divide. No? So, 560,000 divided by, yan. So, mula dito sa centimeter, ilan bang talon hanggang dito? So, let's count. 1, 2, 3. So, we have 3. No? So, 10 raised to 3. So, meaning to say, 560,000 divided by, ilan nga equivalent ito? So, since 3 ang kanyang exponent, so may 1,000. So, to divide, kakancelan natin kung ilan ang zero niya. No? Cancel, cancel, cancel. Yan. Matitira ay 560 over 1 or 560, yan, dam, ano, decameter na siya. Yan. So, ang sagot dito ay 560 decameter. Okay? So, dinivide lang siya sa kanyang power of 10. So, also the same with centimeter down to kilometer. So, bilangin natin kung ilang jump. 1, 2, 3, 4, 5. So, ito naman ay i-divide naman natin sa 10 of 10 raised to 5. Ang 10 raised to 5 is equivalent to 100,000. So, ang mangyayari dyan is, taas natin ng konti. So, sa number 2 ay, so, 560,000 divided by 10 raised to 5. Bakit raised to 5? Kasi, 5 jump. 1, 2, 3, 4, 5 hanggang dito sa kilometer. So, yan. So, 560,000 divided by 100,000. Bakit 100,000? Kasi ito pong 10 raised to 5 is 100,000. Ayan. Cancel na lang po natin yung mga zeros. Itong tatlong zero. Tanggal. Saka itong isa. So, ang natira po ay 56 over 10. So, ano po bang 56 over 10? Pwede pa po natin i-divide yan. No? So, ang mangyari po niyan ay 5.6. So, yun po palang 560 centimeter, 560,000 centimeter ay 5.6 kilometer. Okay. So, check mo natin kung tama yung gawa natin. Ayan. So, tama po. Ano? So, yung una ay 560. Sumunod ay 5.6 kilometer. So, sana po malinaw po ang ating discussion. Ano? Kung meron po kayong medyo malabo, medyo pangit lang po ang sulat ko, pero sana maunawaan po ninyo.
Okay, so let's now have itong number 3. Medyo mahaba po itong discussion natin. Sa length pa lang po ito. Siguro puputulin ko po ito dito sa length. So, yung pong isa pang quantity ay sa sunod na video naman. The next is the length of the rectangle lot is 12 meter and the width is 550 centimeters. Find the perimeter of and the area. So again, pag sinabi natin perimeter, ito yung sukat sa palibot ng kanyang object. At ang area naman yung nasa loob ang sinusukat natin. Okay? So, solution, the given is the length is 12 meter and then the width is 550 centimeter. So, dapat alam niyo ang formula. Okay? Sa dalawang yan. Kung hindi mo alam ang formula ng perimeter, hindi mo masasagot. Kung hindi mo alam ang formula ng area, hindi mo rin po ito masasagot. So, before solving the perimeter and the area of the rectangle lot, make sure that the length and the width have the same unit of measure. Ayan. Napansin po ninyo, yung isa meter at yung isa naman ay centimeter. Sabi po dito, para po makuha ninyo ang hinihingi natin na area at perimeter, dapat po itong dalawang ito ay iisa lang ang ginamit na unit of measure. It's either meter or centimeter. So, ang gagawin po natin, i-convert po natin ito para maging isa lang silang dalawa. Okay? Hence, you can convert one unit in terms of the other unit. It is always, in this case, centimeter is converted to meters. So, ang ginawa, yung pong centimeter, ginawa pong meter. So, we converted 550 cm to meter. Yan. Gagamitin na po natin ang ating natutunan kanina. So, from small to big. Paano po bang gagawin natin pag small going to smaller to bigger number, to bigger unit? Yan. Ilang talon po ba from centimeter to meter? Yan. From centimeter, ito, to meter, ilan? 1, 2. So, dalawa, So, ibig sabihin, will be dividing. I-divide po natin yan. So, i-divide natin. So, 550 divided by 10 raised to 2. So, meaning, ito po ay di-divide natin sa 100. So, 550 divided by 100. Ayan. Ilan po ba? So, cancel na po itong 0. Matitira po ay 55 divided by 10, which is equals to 5.5. So, meaning, ito po palang 550 cm is equivalent to 5.5 meter. Ayan. Ayan po, ayan. Kinonvert po siya, kaya po siya naging 5.5 meters. So, para sa po sila ngayong meter, ito na pong gagamitin natin 5.5 meters instead of 550 cm. Okay? So, the width now is 5.5 meter. Ayan. So, ito po ang formula ng ating perimeter. 2 times L and then 2 times W. Ito pong L means length. Ito pong W means width. Ita-times lang po natin yung length ng dalawang beses at mamultiply din po natin ng dalawang beses yung width kasi ang rectangle po ay merong dalawang length at merong dalawang width para makuha po natin yung perimeter. Okay? So we have now 2 times 12. Ito po yung 12. Galing po dito yan. Kaya naging 12 ito. So 2 times 12 is 24. Bakit naman po naging 11? Because we have 5.5 times 2, which is 11. So 24 plus 11 is 35 meters. Yan po ang sukat ng perimeter. Yun, nasa palibot ng rectangle. Kasi ito po ay 12, ito ay 12, ito po ay 5.5, ito ay 5.5. Kaya po nag-multiply ng 2 kasi isang pares yan, magkapares. Okay, so we have now the perimeter. Let's now proceed to area. Ang area naman po ay, ang formula ng area ay length times width. Okay, so multiply lang natin yung length at saka yung width niya to get the area. Since the length is 12 meter and then the width is 5.5 meters, so 12 meters times 5.5 meters is equals to 66 meter square. Na square na ho. Tandaan po natin,
that the unit of the area should have a square in its unit. Ano? Meter square or square inch or square kilometer. Ano? Pagka area po, dapat may square lagi. Okay, so dito naman po tayo sa converting from one system papunta po dun sa English or metric. The table below shows how to convert English unit to metric, unit of measure, and vice versa. Ang isang inch po, if you are going to convert to centimeter, multiply mo lang po sa 2.54. Ibig sabihin, ang isang inch ay equivalent to 2.54 centimeter. Ayan. Isang foot naman po ay equivalent to 30.5 centimeter. Kaya pag i-convert mo yung foot to centimeter, multiply na lang po sa 30.5. Ang isang yard naman is equivalent to 0.9 meter. Pag centimeter, so times 90. Okay. Ang isang mile is equivalent to 1.61 kilometer. 1 centimeter is equivalent to 0.4 inch and 1 meter is equivalent to 39.4 inches. At ang isang meter ay is equivalent of 3.28 feet at ang 1 meter is equivalent to 1.1 yard. So mas mahaba po ng kaunti yung yard. So 1 kilometer is equivalent to 0.62 mile. So mas mahaba po yung kilometer kaysa dun sa mile. Okay? So example, convert the following. What is 4.2 inches in centimeter? So again, 4.2 inches going to cm. Yan. Tingnan po natin yung conversion table natin. Pag inch to centimeter, ayan po ang sabi doon, from inch to centimeter, multiply lang po ninyo sa 2.54. So, 2.54. Multiply lang po ninyo yan. So, 4.2 times 2. So, unahin po natin yung 2.54. 2.54 times 4.2. Ayan. So, 4 times 2 is 8. 5 times 2 is 10. Carry 1. 2 times 2 is 4 plus 1 is 5. So 4 times 4 is 16. Carry 1. 4 times 5 is 20 plus 1, 21. So carry 2. 4 times 2 is 8 plus 2 is 10. Yan. Add na po ninyo yan. So if you will add that, yan na. 8, 6, 6, 0, 1. Ayan. So, ilan po ba ang decimal place dito? So, we have 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. Dito po ang tuldok. So, it's 10.668 or 10.67. No? Rounded na po ito. Ginawa ng 7. So, ganun lang po ang gagawin natin. Mamultiply lang po natin sa kanyang equivalent. Ano? So, yan. So far, yan po ang ating yan po ang ating topic. Ito pong volume ay next video na po natin kasi medyo mahaba po So for now, yan muna po. So hanggang length muna po tayo. Sana po natuto kayo kung paano mag-convert ng units natin sa length from and also from English to metric system. So that's all for today. Thank you so much for watching.